pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. C. Sumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA! Be the solusyon sa COVID-19! Sa ating lahat, bangon-bangon na exercise, magkape, kumain na ng umagahan at samahan kami sa talaga namang napakasayang kwentuhan. Kasama pa rin ang minion in the house, Randy Guzman, at hindi makukumpleto ang aking umaga kapag wala ang ina ng kakulitan, Ma'am Shisheki, at ang ating gentle giant, Charles Limon. Tamang-tama, February 2 na. Ang bilis ng panahon, sabi ko sa inyo, hindi natin mararamdaman na mag-skip tayo ng February 14. Kala nyo? And good morning mga kabalitaktakan. Grabe ang ginawa kanina, no? Alamin natin yung weather in a while. Siyempre, swak sa inyong agahan ang dynamic trio nyo. Hindi lang twin pack yan, ha? Dynamic trio yan. Ang ilaw ng kakulitan, kakwentuhan. Minsan, pinapaiyak din nila pag may gusto nila. Siyempre, Mami Sheki. And ang ating gentle panda kahapon, babalik din natin sa gentle giant. Ganon. Yeah. Ayan, parang nakikidragon dance lang tayo kahapon. Ayan, magandang umaga mga kabalitaktakan. Isa na namang araw na puno ng saya at tawanan dito sa Morning Balitaktakan. Makakasama nyo sa Tawanan at Kulitan, Charles Limon. Yan. Shout out sa mga nanonood sa amin on our Facebook Morning. page, being streamed live at the very moment. Maraming salamat sa pagtutok sa amin kahit napakaaga. And definitely, scan those digiboxes. Hanapin nyo ang Highland TV or GNN channel. In other, channel 11, 13, 20, 44. Nahanap kasi namin sa bahay. Channel 20 siya. And of course, our social media platforms could be followed, subscribed, and certainly, i-share mo na yan. Yes. Using that share button there. And to be updated, we have our Instagram, our Twitter, and other platforms na alam nyong pwede nyo kami sundan. At upang ating painitin ang ating malamig na umaga. Naku, lamig kanina, no? Nagulat din kayo. Oo, ating munang tignan mga kabalitaktakan kung ano ang latest weather update ngayong ikalawang araw ng Pebrero. Ang ating lagay ng panahon ngayon dito sa Baguio City na italang pinakamababang temperatura kaninang umaga sa 13.2 degrees Celsius. So yun, malamig ano. At ang inaasahan namang papalo ang init nito mamaya sa 23.7 degrees Celsius. Ang araw ay 6:24 a.m. at ang araw naman ay lulubog mamayang alas 5:55 ng hapon. Lamig. Kaya pala. Hirap na hirap akong bumangon, mga ka-minions, di ba?
Eh, paano ka naligo? Hindi ka naligo na naman. Naligo na ako kagabi. And we work smart nga, di ba? We find our ways para maka-adapt tayo sa lamig. And one way for you, mga kabalitaktakan, are quality products available by Pau. And yan nga, may RoboCough sila for adults and kids that is very safe for everyone. And food supplement also that we get from their Lagundi products. So, di ba? Swak na swak ang Pau kontra COVID-19. And Yes. speaking of COVID-19, nako po, nagbabala ang Estados Unidos sa mga kababayan nito na wag munang tumuloy sa bansang Pilipinas. Uy, bakit kaya? Kasi daw, ayon po sa idinagdag ng US CDC, ang Pilipinas sa listahan ng mga bansa nito sa ilalim ng level 4 o very high, ang pinakamataas na antas ng travel health notice na nagpapayo na iwasan ang paglalakbay sa destinasyong ito. Sinasabi po ng CDC na ang mga nagnanais na maglakbay sa Pilipinas ay dapat napapanahon sa kanilang mga bakuna laban sa COVID-19 bago sila bumiyahe sa bansa. Pinapalalahanan din ng US CDC ang mga manlalakbay na 2 years old or older na magsuot ng maayos na maskara ng mga maskara pala yun. Akala ko maskara na makeup. Magsuot ng maskara na mga panloob na lugar at sundin lahat ng mga kinakailangan sa Pilipinas. Pwede naman tong face mask. Yes, maskara talaga. Sa mga panibagong protocol nito sa epekto noong February 1, ang mga biyahero na ganap na nabakunahan ay kinakailangang magpakita ng negatibong pagsusuri sa RT-PCR na kinuha sa loob ng 48 hours bago ang pag-alis. Hihilingin din silang sumailalim sa mandatory facility-based quarantine. Ayan. Naku, ayan. And ano yan ha, with that being said, nakita naman natin na talagang other countries, actually not just the Philippines, was in that list. Marami ding high-risk countries na hindi pa pinapayagan ang mga taga Estados Unidos. Estados, US of A. Ayan. Tabi daw ng US. USA. Ayan, na hindi pinapayagang mag-travel. So, Yes. Naku, plano ko pa namang mamasyal sa USA mamayang gabi, tapos babalik ako bukas for morning balitaktakan. Gusto ko. Charot! Ang bilis nun. And sabi nga, usapang pagbalik, balik na tayo dito sa Philippines. So, ang layo ng nilakbay natin. From United States naman, according to our National Economic Development Agency or NEDA, we are not yet there. Hindi pa sapat ang ating recovery papunta ng ating ekonomiya. Socio-economic planning Secretary Carl Kendrick Chua said that in the first 3 months of the current year, they see that the country's economy returning to pre-pandemic level, but this only means that the country's growth is not yet in its potential, and also 2 years behind. So much more needs to be done to ensure that this growth continues. Chua said that in order to do this, it is necessary to ensure that the national government 10-point policy for economic recovery is being followed. He also said that 4 key areas should be included in the next Philippine Development Plan, including smart infrastructure, regional equity, promoting the Innovation Act, and climate change. It's very timely kasi with his 10-point policy, he highlighted that the metrics that are included are, of course, una, metrics, second is vaccination, third is healthcare capacity, fourth, of course, is our economy and mobility. Fifth is schooling. Sixth is domestic travel. 7 is international travel. 8th is digital transportation. 9th is pandemic flexibility bill. And 10 is the medium-term preparation for pandemic resilience. So again, with this 10-point policy, we are not yet there. However, in their development plan, they will highlight 4, and nakakatuwa at least that we are doing our part in moving, in mobility here in the Philippines. Yan. Yes, tama. At syempre, kung merong international, merong national, dito naman tayo sa local, dito po sa Baguio City. Pwede na ulit po ang mga private gatherings, kaya lang, kailangan munang suriin ng 1 week
at aprubahan bago po ituloy itong ating mga private gathering sa kanilang Yun. itinakdang petsa. So 1 week po yan. Ay, Nakasaad po ito sa Executive Order 5, Series of 2022 na inilabas po ng City Mayor na si Benjamin Magalong noong January 7. Ayon kay Public Information Office Chief Eileen Refuerzo, kailangan na daw makakuha muna ng permit to gather sa Mayor's Office 7 days bago ang private activity. Ayan, and subject to inspection and approval din ito ng City Health Services Office. Dagdag dito ay ang mga vaccinated lamang po ang pwedeng pumunta sa mga private gatherings at ipinagbabawal po ng pamahalang lungsod ang pagsasagawa ng mga pribadong pagtitipon pagkatapos ng bakasyon at pagkatapos na malaman na dumalo sa mga get-together ang mga nahawaan ng virus sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Yun naman pala. So again, those are guidelines that we are pushing. Na kahit na we wanted to celebrate privately, we also wanted to ensure your safety after you go out of that gatherings. Yan. Siguro kapag magba-birthday ako, tawagin ko DOH. Magpa-res bakuna na kami. Yan, tama Oy, yan. gusto ko yun pwede, na. no? Pa-birthday na with may a purpose. bakunahan. Oo. Oo. Uy, maganda yun Oh, diba? Oo. Yes, Oo. and speaking po of gatherings, nako, medyo nag-enjoy talaga ako sa aming Chinese New Year pakulo. Kaya mamaya pag-uusapan natin, medyo to throwback tayo sa yesterday's event, di ba? Mamaya po yan sa Ibaran. Oo, abangan nyo naman ho mamaya mga kabalitaktakan ang one-on-one natin with Mayor Benjamin Magalong. Makakausap po natin siya live dito po sa Tirada sa Umaga. Of course, innovation, creativity, and the youth is always our bida. And in the piece of check, makikita natin na isang grupong bumuan ng napaka-healthy na snack. Patikim naman yan. Pero before nating maghanap buhay ngayon, haharanain muna tayong napaka-angelic voice ni Miss Angela Galvan. This is Angela, and this is Tell Me Where It Hurts by MYMP. What is that look in your eyes? Why are you crying? Tell me now, tell me now, tell me why you're feeling this way. I hate to see you so down, oh baby. Is it your heart? Oh, it's breaking all in pieces, making you cry, making you feel blue. Is there anything that I can do? Why don't you tell me where it hurts? No, baby. And I'll do my best to make it better. Yes, I'll do my best to make those tears all go away. Just tell me where. No, tell me. And I'll love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I love all of the hurt. Where are all those tears coming from? Why are they falling? Somebody left your heart in the cold. You just need somebody to hold on, baby. Give me a chance to put back all the pieces, take your broken heart, make it just like new. There's so many things that I can do. Why don't you tell me where it hurts? No, baby. And I'll do my best to make it better. Yes, I'll do my best to make those tears all go away. Just tell me where it hurts. No, tell me. And I'll love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I love all of the hurt. Oh, I'm gonna take it all away, baby.
I can do. Why don't you tell me where it hurts, no baby? And I'll do my best to make it better. Yes, I'll do my best to make those years ago away. Just tell me where it hurts, now tell me. And I'll love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I'll love the hard way. Tell me, baby, tell me, oh yeah. Is there anything that I can do, babe? Just tell me where it hurts, now tell me. And I'll love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I love you the hard way. Pagsubok na ito, ituloy natin ang laban. Mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Saras bakuna. Libre lang magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo.
Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na natin, alas 6:50 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. At ngayong umaga nga, makakapanayam natin si Mayor Benjamin Magalong ukol ho sa latest update dito sa lungsod ng Baguio at iba't iba pa pong issue na ating pag-uusapan. Nasa linya na po natin si Mayor. Good morning po, Mayor. Good morning, Charles. Good morning din sa ating mga tagapakinig sa Siyudad ng Baguio. Ayan po, Mayor. Mayor, una po sa lahat, kumustahin po namin. Madami po nagtatanong sa inyo ukol sa inyong kalagayan ngayon since you tested positive po sa COVID-19 this week. Mayor, kumusta po ang ating kalagayan sa ngayon? Okay naman. Okay naman ako, Charles. Alam mo, very mild. On my second day, actually, halos nawala na kagad yung symptoms. And I'm really recovering fast, surprisingly. So very, very mild talaga itong Omicron. And most probably because may booster na ako eh. Ang laking bagay talaga. Unlike nung first time na tinamaan ako talaga na, although mild, nahirapan pa rin ako. It took me about 2 weeks to recover para mawala yung symptoms. But in this particular case, 2 days lang, talagang nawala na kagad eh. Ready to go back to work na nga ako eh. Kaya lang, I still need to wait for 5 days para magkaroon ako ng RT-PCR. Pag sakaling mag-positive pero mataas yung cyclic threshold value nun, 33 and above, then I can go and go back to the office. Hindi na ako infectious noon maski na positive pa ako. Okay po, Mayor. That's good to hear po na maganda po yung ating kalagayan. Now, Mayor, moving on po, kumustahin naman po natin itong kalagayan ngayon ng lungsod dito sa mga kasong na itatalad sa COVID-19. Mayor, ano po yung nakikita natin? Nakikita po ba natin or nasusunod po ba natin yung prediction natin na magpla-plateau this week? Yes, actually, very conservative. Hindi lang ako I was very conservative when I made that forecast that starting this week and next week, plateauing, Although I made some statements before na as early as last week, nagkaroon na tayo ng plateauing. But actually, it's on a downtrend. If you remember, ang highest natin na number of cases was about 2 weeks ago. Umabot tayo ng 693. Moving average yan, 7-day moving average. 693 cases a day. Pero ngayon, bumaba na tayo sa 168. And it's still a downtrend. Amazingly, very steep din yung pagbaba niya. So, nag-umpisa yung ating increase at that was December 23. Nung ating reproduction number was above 1.0. Kasi, ang binabantay namin dito na tinututukan namin aside from yung daily attack rate, yung daily number of cases, pati yung positivity rate natin. Marami kaming analytics na tinitingnan para magkakatugma, para at least alam natin kung paano yung forecast natin. And especially yung reproduction number at yung weekly growth rate. Yan yung mga tinitingnan namin na mga graphs. December 23, dyan nag-umpisa yung above 1.0 because anything above 1.0, that should be a cause for alarm. So, pero nung January 21, in just a matter of 29 days, bumaba na ngayon, below 1 na tayo, January 21, and it continues to go on a downhill. In fact, nag-umpisa yung ating downhill January 3. Pero yung downhill na yon before January 3, talagang above pa rin siya sa 1. But we weren't able to sustain it for more than 14 days. Alam mo, pag downhill ang reproduction number, despite its value, pababa yan. Ibig sabihin, kung nasustain mo for 14 days, ibig sabihin tuloy-tuloy yan na bumaba. There will be a slight saddling, ibig sabihin tataas ng konti. Pero ang general trend is a downhill. At ganun nga nangyari sa atin. Just like what happened in Delta, nung nangyari yung Delta and we prepared for Delta for 2.5 months. In just a matter of 1 month and 2 days, naibaba ka agad natin.
1 month and 2 days. Dinagdagan na lang namin ng 15 days to account for the uphill and downhill. Pero itong Omicron talagang naibaba kagad natin in just a matter of 29 days. So mataas kasi yung ating contact tracing efficiency ratio. Nakaka-capture natin lahat yung mga positive cases kaya napakataas ng ating testing. There was even a time na umaabot tayo na almost 1,100 na RT-PCR and around 600 antigen tests a day to be able to capture all those positive cases so that they can be isolated and at the same time mga close contact to be quarantined. Kaya talagang I would like to thank our community na very cooperative talaga, pati yung mga barangay natin. They're so, talagang very vigilant sila sa ating mga health workers, siyempre. Sacrificing their lives. Okay, Mayor. And Mayor, kung yung pagtaas nga ng kaso natin ng COVID-19, kumustahin din namin na yung mga isolation facilities natin. So far, punuan pa rin po ba, Mayor? Wala na. Pababahan na tayo. Ang pinakamataas natin was 75%. Ano? At nagkaroon tayo ng significant na pagbaba ng ating I'm sorry, nandiyan na yung mga nag-away yung mga aso ko. Go ahead lang, Mayor. Significant yung pagbaba ng ating isolation facilities. In fact, yesterday, bumaba na tayo ng 35.04. Yung ating LGU managed isolation facility, I'm referring to Santo Niño, itong mga ibang mga isolation facilities natin sa yung Pink House natin, yung Eurotel, yung Teachers Camp, 35.04% na lang ating occupancy rate. Yung ating namang aged care, nandun tayo sa range ng, naglalaro siya sa 61% to 65%. Doon na lang siya naglalaro ngayon. Ito yung mga aged care naman. Ito naman yung we're referring to the hospitals naman. At bumababa na rin yung ating mga talagang severe and critical cases. Ang medyo na-alarma lang tayo dito sa death natin. Medyo relatively mataas yung death natin, especially for unvaccinated. And pati may mga fully vaccinated, yung 2 doses tayo na death. And we're looking at Delta as a potential culprit yan, ano? Ibig sabihin, meron pa rin tayong Delta rito because according to sa result na nilabas ng ating Philippine Genome Center, hanggang December, meron pa rin tayong Delta rito eh. Pero it's already being overtaken by Omicron. Okay, Mayor. Now, Mayor, bumababa na po yung mga kaso natin dito sa lungsod or almost dito po sa buong bansa. Mayor, ano po ang nakikita nating exit plan for our city to recover for COVID-19? Kasi po, ito ang hinahanap ng ilang mga negosyo para po ulit makabangon kung ano po ba ang magiging exit plan ng gobyerno para po makabangon dito sa bangungot ng pandemya, Mayor. We have our recovery and resiliency plan na ginagawa natin. Paano natin i-open ating economy. And at the same time, isa sa mga malaking bagay rito that will catalyze yung ating recovery is yung pag-implement natin yung mga strategic programs natin, strategic projects that will generate thousands of employment. Ano? Yun na isa sa pinakamalaking bagay. And we are also working closely with the business sector. In fact, last December, we initiated a meeting with the business sector explaining to them what we intend to do during our recovery phase. And we're looking at probably end of first quarter rather. Baka itong March, kung na tayo after this Omicron, it will take probably some time again to have another variant. Pero we're preparing for, let us say, March para talagang fully open ang ating economy. And in fact, itong second week, next week, baka i-request ko na maging alert level 2 na tayo. But alam mo, we're all still open to tourists. In fact, binabalang natin from magmula nung tumama sa atin na Omicron, pinawasan lang natin ng 1,000 ang ating tourists from 5,000 to 4,000. Hindi na tayo nagbawas pa. So that we will be able also to help our sector do sa tourism and at the same time itong mga business sector generally.
So we're preparing for a lot of things. As I've said, yung meeting namin with the business sector noong December, and it will be followed by another meeting this coming week. Tinatanong namin ang ating business sector, what do you need from us? Kasi we need to create LGU role and responsibilities to create an enabling environment. Kailangan talaga mabilis ang ating recovery. Kasi nakakalungkot. If you look at the NEDA report of Secretary Carl Chua that was released last September on the effect of this pandemic, lumalabas na aabot pala ng 41.4 trillion ang cost nitong pandemic, 41.3 trillion. For this pandemic alone, our losses is about 4.4 trillion. Ang laki. That was about 4.3 trillion for this pandemic alone, Napakalaki, and for the next 10 to 40 years, we will be losing 37 trillion more. Tapos ang laki na ng utang natin, 11.73 trillion. Kaya talagang it will be a financial challenge to our yung sa ating bagong administration sa buong bansa, But for the city of Baguio, we have already planned it, itong mga strategic projects natin. This will serve as a catalyst for our recovery. Around 15 projects ang ilo-launch natin, itong big ticket projects. Most of them are big ticket projects. So we will be okay dito sa Ciudad ng Baguio. I'm very, very optimistic. It will be a banner year for the city of Baguio. Okay, Mayor. Mayor, panghuli na lamang po na tanong, ano po ang mensahe natin sa ating mga kababayan ho dito sa Baguio City? Well, gusto ko lang pong i-caution yung ating mga kababayan na while our cases are going down, wag po tayo mag-relax at maging complacent. Tuloy-tuloy po natin yung ating compliance po sa minimum public health standard. Yun lang po hiningi natin, pero nakakatuwa naman na yung mga bisita natin na galing sa ibang lugar, every time they come up to the city of Baguio, isa sa mga napapansin nila ay talagang masipag ang ating mga residente sa Baguio sa pag-comply sa ating minimum public health standard. Pagsusot ng mask, yung physical distancing, nakikita nila yung disiplina ng mga tao dito. And they're very much amazed, pati na rin yung linis ng siyudad ng Baguio. And that's probably the reason why we got the latest award, na ASEAN Clean City. One of the two ASEAN Clean City sa buong bansa. So, to our constituents na siyudad ng Baguio, together with our visitors, ako po yung nakikiusap sa inyo na tuloy-tuloy po natin pag-ingatan ng ating sarili, tuloy-tuloy po natin ipatupad yung sumunod po sa ating patakaran para po lalo po tayong ligtas. And rest assured po na on the part of local government, we're also planning for the recovery of the city so that tuloy-tuloy po yung ating pag-unlad. Nandito lang po ang local government sa siyudad ng Baguio, strongly advocating for good governance beyond politics. Yun po yung ating advocacy, yun po ang ating movement, yun po ang generally ang patakaran po dito sa siyudad ng Baguio. Yan po tayo aasenso. Good governance beyond politics. Okay, with that, maraming salamat po, Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City. Thank you, Charles. Maraming salamat din. Ayan po. Maraming salamat, Mayor. Okay, susunod po nating aabangan mamaya sa Piece of Shek kung ano ang baon ni Ma'am Shisheki. Abangan yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Kulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na.
Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos tong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomeBuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA, be the solution sa COVID-19. Mga mamshi, bangon-bangon na at mga nagluluto dyan. What a healthy way for us to start this morning. Kasi ngayong umaga, makikita natin ang innovation ng our youth, our creativity. At sabi nga nila dito sa Baguio City, ang sayote ang isang versatile na gulay na pwedeng isama kahit halos saan. Ano bang favorite nyo? Ako, sayoteng nasa itlog. Ano yan? Sayote omelette. Pero this morning, mga kabalitaktakan, I'm excited with their creativity. We have the Homeboys and sila ang nagsimula ng sayote chips dito sa Baguio. Good morning! Ayan, good morning! Alright, mukhang nakakaproblema tayo sa audio nila at baka pwede nating i-on ang ating audio, mga kapatid. Diba? Nakikikabatid ako kahit na mas bata sila sa akin, diba? Pwede naman, diba? Bakit hindi naman? And kayo nga ba? Ano nga bang pwede pang iluto sa sayote? Tingnan nga natin sa ating homeboys. Hi! Good morning! Yon, good morning!
Yan, mukhang titingnan muna natin ang ating homeboys at talagang kita nyo naman yung setup nila. Homeboys talaga ngayon. And ngayong pandemya, ang dami nating nakitang innovation sa produkto, sa gulay, at kung ano-ano pa. And ito, it's very interesting kasi nga sayote chips, di ba? Nauso ang mushroom chips, nauso ang iba't ibang chips, kamote chips, we have kale, we have other root products that are available. Pero, ang hindi ko ma-imagine is how they had made sayote into chips. Napaka-healthy and certainly a good starter nga, pangbaon ika nga nila. And aside from that, hindi lang siya locally available rather, but it's also available in others. And malalaman natin in a few kung ano pa ba. And sa ating paboritong chop suey, kasama ang sayote. Sa sardinas, di ba? Pwede mo rin isama ang sayote. Ano ba bang lutong may sayote? Kahit nga 'di ba? Pwede siya. Kaya mamaya titignan natin how it was now into a chips. Mukhang talagang carry natin ang paggawa ng sayote chips. At alam kong napakamura din ito. And aside from that, we're riveting into sustainable farming talaga. And ang nakakatuwa is that with these homeboys, they are youth members, and makikita natin how our youth is changing and devising our ways. Ayan na! Ay, hello po. Ayan! Good morning, homeboys! Good morning. Yan, ang gaganda naman ng smile natin. Magpakilala naman tayo isa-isa ng mabilisan lamang. Sige po. Hello po. Ako po pala si James Lalpix Chrysostom. Ako po si Justin po. Ako po si Adrian po. Clyde po nga po na. Ako po si Robert Peña. Ako naman po si Leo. Ako po yung bombos. Wow! And gusto kong malaman, paano nyo nga ba nabuo muna yung grupo nyo at paano nyo rin sinimulan ang paggawa ng sayote chips? Sige po. Nabuo po yung grupo po namin. And, kami po yung magkakaibigan po. And then, kami rin po ay kasama po sa choir, kasama po sa church. And, ayun po, nakilala ko lang po talaga sila lahat. Kaya lang po dito kasi kapatid ko po ito. Ano po, pero yun po. Pagdating po sa chips, ayan, sige Giselle. Una po sa lahat, nakatira po kami sa lugar, Baguio City, kung saan napakarami po ng sayote. Yes. At sa sobrang dami po natin, nasasayang po, nagiging double po sa bahay. Nakikita po sa mga, sa sobrang dami po, nagiging sagabal po. Without knowing importance, nililinis, parang nagiging gano'n. At napili po naman namin ng sayote dahil po, para na rin po makita po yung potential ng local vegetable. Yun lang po. Exactly, oo nga. And as your word, sabi nyo nga, yung sayote kasi is very versatile at yun nga, pakalat-kalat lang siya. At shout out sa aming kapitbahay nga, ag-al-alak lang ati sayote yo. Thank you, handak nga ipulpulong when I wanted to ask homeboys, how does this help naman? Nabanggit nyo kasi ang ating farmers. Paano natin tuturuan ng farmers natin to devise from the current products na meron sila into something na ganito nga? Ayun. Matutulungan po natin yung mga farmers po natin para kumuha po ng mga ganitong bagay. Dahil po, ang pagkakuha po ng mga ganitong bagay is, actually, masasagot po yan ni Itong. Sige. Go, Tom! Ayun po, isa po sa way kung paano po tayo makatulong sa kanila is sa pagbili po ng kanilang produkto, yung produce sayote. Ayun. And by making their product innovative and original. What I mean is by making their product, by making it into syrup. And ayun.
Yun, sustainability is the key. Homeboys, paano to? Curious naman ako personally, paano ba sinisimulan yung paggawa ng chips, and sa mga gustong at interesadong bumili, magkano ba yung isang isang pack ng sayote chips? Sachet talaga. Una po, sa pagkuha po, dahil pinamimili po namin po, una po namin ginawa, is ginawa po namin secret po sa lahat. And pangalawa naman po, is yung price po, pagdating po sa price, is 45 pesos po siya, na 100 grams per pack po siya. Ayun po yun. I'm sorry, that's 900 grams, tama ba? 100 grams po, 100 grams. Mukhang very, very affordable sa ating mga kabalitaktakan. And syempre, parang sa Homeboys, may naiiba. Si Ate Girl. Hi, Ate Girl. Baka naman, I wanted to ask you naman, how you encourage the youth to promote this kind of changes that, answers our social issues. Yan, ito nga, sustainable farming. Okay po. Tayo po, bilang mga kabataan, ito po yung nag-i-encourage po sa mga tao na pag nag-succeed po tayo, ay mapapaisip na rin po ang bawat isa. Siyempre ngayong pandemic po na nahihirapan po ng trabaho. Mag-iisip na parang may encourage po sila na mag-devise po ng sarili po nilang product na pwede po din sa mga local ways na mga katulad ng sayote, mga vegetables po. Right. Tamang-tama nga naman. We have to encourage them to devise and to make sure na yung nakikita nila locally could be produced into something better. And lastly, Homeboys, imbitahin natin ang ating manonood kung saan pwedeng mabili. Pwede ba siyang ipangregalo ngayong Valentine's sa ating loved ones? At saan nga ba sila mabibili? Well, pwede po ito ipangregalo sa loved ones po natin. Kasi ito po ay especially filled with love. Pero yun nga po. Kami po ay wala pa po store. Ano po, we are slowly building our business. We have just started itong January po. Wow! Pagpibenta po ng sayote chips. And ang ginagawa po namin is may dinideliver po namin. Ayun po. Dinideliver po namin sa bahay-bahay and sa mga stores na gusto pong magbenta rin po. Wow! Po. So parang kami po yung nagsusupply na po sa kanila. That is amazing. Homeboys, maraming salamat sa pagtangkilik nyo sa amin, at surely our kabalitaktakan will enhance and will purchase those products. Again, maraming salamat. Salamat po. Thank you very much. Yes! Ang sarap naman nun sa mga kabalitaktakan natin dyan. Let's support our locals because we are trying to devise things para matulungan din ang ating local farmers. And aside from that, we're leaning into sustainable farming. And at nakakatuwa nito, youth and our youth is the one who started it. Diba? It's overwhelming. It's a good feeling that we are honing future leaders and culture bearers to make sure na hindi mamamatay ang tradition at ang culture natin in any means, kahit man sa pagkain yan. So mamaya, tutukan natin sa iba rin kung ano yung mga ginawa nating mga pakulo or kung balik tanaw natin ang mga ginagawa natin during the Chinese New Year, at magbabalik ang Morning Balitaktakan. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. C. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay.
BIDA, Bida Solusyon sa COVID-19. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa POW! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan at dahil nagbabalik tayo, babalikan po natin ang Chinese New Year kahapon. Pero bago yan, panoorin muna natin ito. Dahil nga Chinese New Year kahapon, mayroon pa akong Chinese New Year hangover. Dahil dyan, pag-uusapan natin ang mga bagay kung saan kilala ang mga Chinese. Simulan natin ito sa Dragon Dance. Nagsimula ito sa Han Dynasty at nagtuloy-tuloy hanggang ngayon. Pinaperform ito noon para pasayahin ang mga ancestors at para humiling pa ng sapat na ulan para sa mga pananim. Hinihiling din nila dito na ilayo ang mga tao sa sakit at pagkagutom. Ang Dragon Dance ay kilala talagang isang cultural activity. Dito sa Baguio City, madalas nagkakaroon ng Dragon Dance noon sa Session Road. Pero dahil nga pandemya, online na lamang ito ginawa. Nagkaroon din ng simpleng Dragon Dance sa Bell Church kahapon ng umaga. Isa naman sa mga madalas na mahanap tuwing Chinese New Year, syempre ang tikoy. Ito ang pinakamatanda at unang delicacy na nagmula pa noong unang panahon. Sabi nila dahil daw sa lagkit nito, dati raw itong pinapakain sa kitchen deity para mahirapan siyang buksan ng kanyang bibig at hindi makapagsalita ng hindi mabuti sa pamilya. Tayong mga Pinoy, nakasanayan na din nating kumain ng tikoy tuwing Chinese New Year. Paborito ko nga itong isama sa kape tuwing umaga. Move on naman tayo sa isang bagay na may malalim na meaning. Ito ang bagwa. Ito ay isang formalized martial art noon na inalay kay Dong Haichuan na sinasabi nilang nagturo sa mga taga-Beijing ng martial arts, kung kaya naman nakilala siya noon ng Imperial Court.
Ang Bagua ay isa ring Feng Shui energy map at representasyon ng 8 areas ng Chinese na nakapalibot sa iisang sentro. Konektado daw ito sa iba't ibang aspeto ng buhay. Bawat Guao area ay may walang katapusang iba pang layers na nagre-representa ng kulay, elemento, shapes, organs at iba't iba pang tungkol sa buhay. Ginawa lang nga itong katatakutan sa ilang mga pelikula at sinasabi na kung sino man daw ang magmamay-ari nito, siswertihin sa buhay. Pero kung sinong titingin sa salamin sa gitna, naku, mamalasin daw at mamamatay. Exciting but scary at the same time. Oh, diba? Exciting but scary at the same time. Nako, dati pag nanonood talaga ako ng mga movies at may nakikita akong Bagua, takot na takot ako. Kaya mula nun, hindi na ako tumingin sa salamin. Syempre, additional pa yung makikita ko ba naman yung mukha ko sa salamin. Talagang matatakot ako. Charis! Pero ayan nga po, ang aking shinare na karunungan tungkol po sa kaunti o 3 bagay na nakadikit na po sa mga Chinese o sa Chinese New Year. At yan ang aking ibinida ngayon sa iba rin. Mamaya po pag-uusapan natin, tama ba na magsama ang magkarelasyon sa iisang bahay ha? Take note, kahit hindi pa po sila kasal. Pag-uusapan natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Pagsubok na ito, ituloy natin ang laban. Mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-rest bakuna para bawas pangamba. Dahil sa rest bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-rest bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa rest bakuna. Libre lang magpa-res bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Welcome back to Morning Balitaktakan! Ayan, very happy ako ngayon dahil hindi ako makikipag-away dahil hindi pa naman ako makarelate sa pag-uusapan. Ang katanungang ibinato sa ating barangay, dito lamang sa napakaliit na kapitan, dapat nga bang magsama ang magkarelasyon sa iisang bahay kahit hindi pa sila ikinakasal? Naku, maraming makakarelate dito. Syempre, first round agad tayo. Sinong unang sasagot sa inyo? Pero kapitan, abutin mo muna yung floor. Abutin mo muna yung floor. Bibigyan ka namin na hindi ka sasama ngayon. Charles, bilang
Pinakamatanda. Oo, may respect. O sige, gender na lang gamitin natin. Ladies first, sabi nila. As for me, I believe that we can. Ako. Pwede nating gawin. However, it should be consensual. Consensual in a way that both of you knows that you will, hindi pilitan na, sige, let's live together. Why not do it in a way that you decide, because in your future, you will be living with that person for the rest of your life. So, para sa akin, as long as it is consensual, sorry po, yung camera ko, 10 kasi silang nakatutok sa akin at ilaw, yan, di ba? Yun, as long as it's consensual. So, okay sa'yo? Okay sa akin. Ako hindi. Bakit? Kasi nga naman, first of all, hindi pa kayo kasal. Char. Oo. Good point. Ayun, kasi kung minsan mga kabalitaktakan, isa sa mga problema sa moving in, sa kahit hindi pa kayo kasal sa pagtatayo, yung plano nyo, So, unahin nyo munang planuhin kung ano ang inyong magiging future. Siguro pwedeng paghandaan naman yung paglipat bahay, pero kahit man magkalayo kayo ng inyong karelasyon, baka mamaya kung nagpatayo na kayo ng bahay, tapos biglang maghihiwalay, ako lang naman yung sinayang nyo. Ayan. Oo. Wala akong pinapatamaan doon. Ikaw, Ma'am Shi. Anyways, sige. About thinking about the future, the thing is that, para sa akin, yun nga, kaya nga kayo magde-decide now on how you will have your living conditions. Like, yan nga, hatian sa bills, hatian sa pagkain, sa groceries, hatian sa responsibilities as who will do the cooking, who will do the chores, who will do the washing of the dishes and the laundry. This sort of things is like a pre-plan for your future to live in talaga mutually. And not to also disregard our parents' consensus. Siyempre, kung din pumayag ang parents nyo mutually na we wanted to live together because we want to prepare for our future. The thing is that I believe that in our Filipino mindset and our cosmic community tells us in our community na sinasabi lang hindi lahat okay. And I understand, but the thing is that you cannot fully and truly know if you haven't lived with that person. Ano naman ang iyong kasagutan dito, Charles? Yes! Oy, may 1 point lahat ako dun. Wala akong masabi. Sabi ko. Ayan. Pero kasi mga kabalitaktakan, ganito kasi yan Kung minsan, kapag nag-move in ka dun sa bahay ng, siguro bahay ng mapapangasawa mo or yung fiancé mo, di ba? Madaming problema dyan Hindi nyo lang alam. Ano yung unang problema? Tatarayan ka ng biyenan mo. Ako, ayan. 'Di ba? Oo, bakit pumunta na dito 'yon? Hindi pa kayo kinakasal. Dapat muna magkasal muna kayo bago kayo pumasok sa iisang bahay, tumira sa iisang bahay. Kasi kung minsan mga kabalitaktakan, napakadaling sabihin, napakahirap gawin. Madaming mga issues diyan kapag yung biyenan mo pa naman, alam mo yung kilay niya parang nagsaserve sa kantina. Tapos tatarayan ka. Tapos anong kaya mong lutuin? Anong ipapakain mo sa anak ko? Anong gagawin mo? Anong pangbubuhay mo sa kanya? Di ba? Mahirap yun, di ba? So, kailangan muna maging prepared talaga in terms of financial, mga At bago kayo tumira sa isang bahay, dapat may bahay muna kayo. Pwede naman siguro mag-rent. Pero, ayun, madaming mga kailangang isang guni. Kaya wag muna. Malay mo, hindi din siya. Yun lamang. Kung hindi siya, wala na akong rebuttal dun sa kung hindi siya. Ayan. Para sa ating huling round, chance nyo na to. And this is my take on that. You're moving in as a couple and it doesn't mean that you have to move in to one of their family or household. Moving in together should be the both of you. You have to be able to stand alone as a couple
And sabi ko nga, let me quote, and I quote myself, kahit nga magdildil tayo ng asin, basta tayong dalawa lang. The thing is that you learn to stand on your own feet as a couple and putting it in a larger scale. Kung yung maliliit na bagay hindi nyo mapagdesisyonan on yourself as a couple moving in, paano pa kaya yung bigger problems or bigger goals nyo? Again, you're setting plans for the future with the person that sabi mo nga, sige, sabihin natin, what if it doesn't work out? If it doesn't mag-gym. Gusto ko. If it doesn't work out, then that's the time that you revisit that risk. You make a calculated risk with, alam ko, parang conflict resolute, that you take risk, but you take it calculatedly. But the thing is that you look at it on another avenue. It doesn't work out, then let me move forward without you. Parang ganon. Ay, nako. Without you lang naintindihan ko. Alam mo, kapag naglalaban kami, parang psychologist to eh. Kaya minsan natatakot ako. Ayan, ano naman ang iyong huling banat, Charles? Ayan, di ba sabi mo nga, Ma'am She Shaky. May mamamshi na. May mamamshi na. With respect. Oo nga. Ayan. Sige. Yun nga, no? Kailangan, di ba sabi mo, mag-usap muna, magplano. Oo, di ba? Pero kung minsan kasi kahit gaanong plano yung mga kabalitaktakan, meron at merong susulpot na problema. Kaya kahit hindi man kayo nakatira sa isang bahay, kasi kung minsan, yun yung sinasabi ng mga mag-live-in partner, mag-live-in tayo para magkapalagayan tayo. Kung minsan, hindi lang naman yan yung batayan. Kasi kung minsan, meron akong kilala, nagkapalagayan sila. Sabi mo nga, nagdidildil ng asin. Nung yumaman, bumili ng isang sakong asin. Ayan. Saklap nun pero yun mga kabalitaktakan, ang importante is nagkakapalagayan kayo pa rin sa isa't isa. At kahit hindi kayo nasa isang bahay, pwede naman kayong magkasundo. Yun. Ano ba masasabi ni Kapitan Cap? Hindi ko na maintindihan kung kasal ba ang pinag-uusapan nyo o pagpapalagayan ng loob. Pero sabi po dito, based on the Bible, syempre hindi po pwedeng magsama ang magkarelasyon na hindi pa po kasal. Dahil nga, ang kasal po ang nagbubuklod sa kanila sa mata din po ng Panginoon. Pero dahil nga po ang normal ngayon ay ang pagsasama kahit hindi pa kasal, ang sabi po dito, ang kasal ay isa lamang bureaucracia. Anong bureaucracy? Bureaucracy. Ayun. Ang isang papel ay walang kabuluhan. Ang mahalaga ay pag-ibig. Ang pagsasama ay isang mas romantikong kaugnayan. Pero ang pinakamahalaga, kailangan kayong maging higit na maingat, kasal man o hindi, at maging makonsiderasyon sa isa't isa kung kayo man ay hindi legal na mag-asawa o mag-asawa na. Yan po ang tunay na pag-ibig, kasal man o hindi. Yan. Kayo mga kabalitaktakan, mga kabarangay, sa tingin nyo, okay lang ba na magsama ang magkarelasyon sa iisang bahay kahit hindi pa po sila ikinakasal? I-comment po ninyo ang inyong mga thoughts, ang inyong mga side, at babasahin po namin yan sa pagbabalik ng Balitaktakan.
Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifredo Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na dalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan, sa bisyo, wala kang panalo. Taas ng energy nagpapayarn, may ganon. And kanina sa napag-usapan ni Charles at ang ating ama ng Baguio City, nakita natin that we have exit plans and resiliency plans to make sure that we win this COVID-19. And sabi nga, we're nearing to endemic. And yung nabanggit niya kanina that tourists also give praises to Baguio City because of our discipline, and hindi talaga malayong we receive awards for this. Actually, mga kabalitaktakan, just a piece of check again, is that during the Ramon Magsaysay administration, way back his presidency, the Philippines in general won as the cleanest Asian country and the most governed country in Asia. O, diba? Wow. So, again, if we have the same value, if we share the same opinion, and we share the same transformation for everyone, it will really go far. Yan. And speaking of value, atin din pong bigyan ng pagpapahalaga ang mga iba't ibang tradisyon. Yes. Kagaya na nga ng pag-celebrate natin ng Chinese New Year, kagaya ng isinare kanina ni iba rin. Ayan, kung saan meron din pala yung pamahiin ukol sa bagwa. Pero alam nyo kung saan ako mas natatakot? Saan? Kapag wala kang ginawa para kumita ng pera. Yes. Tama. You do not Perfect. you do not solely put it on luck, diba? Ayun. It's always a result of hard work. Yes, and speaking sa paggawa ng mga bagay para kumita ng pera, talagang nakakabilib din naman yung kwento ni Ma'am Shisheki nung yung mga gumagawa ng mga sayote chips. Yes. And perfect yun, especially sa aming mga kids, sasabihin ko sana. sa mga kids and sa mga kagaya ko na minsan ayaw talaga namin ng gulay, pero gusto namin ng french fries, kaya kakain kami ng sayote fries, di ba? Yes. Sarap din nun. Oo, kanina tinanong ko kung anong favorite sayote dish ng ating mga kabalitaktakan. Ang sabi nila, yan nga, tortang sayote, sayote na may sardinas. Yun, ang dami. Ang dami pa. Sa chop suey nga talaga, it's really masarap. And kayo bang dalawa, anong masarap na sayote dish? Favorite na sayote dish nyo? Mapasayote. Sige, binabalik ko na yung February 14. Wala. Yes. And speaking of para mapasayote, sabi po dito sa Barangay Nyangay, nag-comment po sila kung dapat nga bang magsama. Sabi dito, sa tingin ko, okay lang magsama. Sa panahon ngayon, ang daming naghihiwalay after ikasal, mas mabuti nang kilalanin ng lubos ang isa't isa. Sa paraan na yan, mas makikilala mo ang tao and mas marami ka pang makikitang ugali na hindi mo pa nakikita nung hindi pa kayo nagsasama sa iisang bubong. Charing, sabi ni Alizon K. Oo, me naman, in my Facebook account, sabi ni Mama Angela, hindi muna. Yan. Saka na lang pag ikinasal na kasi maraming
tukso na baka pagsisihan at isa pa, di mo pa alam ang mangyari sa bukas. Alright? Mainam ng mag-ingat, makapaghihintay ang tunay na nagmamahalan. Tignan mo, may mga taong nagsama pero di din nagdagal. But put God always in the center of your relationship. Yan. God pa rin dapat. Yes, Sabi always. naman ni Alan Leviste, ayan, top commenter natin to every day. Yes. Good Hello, morning. sir. Good morning. Sabi niya, bottom line, it is always a woman's loss if it did not work out. It is a matter of maturity, responsibility, and stability. No! Old school is preferable. Yun. Stress on the no, caps lock, di ba? Yes, oo. And thank you, Sir Alan. Maraming salamat po for your comments. And again, for Left PH for sending us those shoes. Maraming salamat po. And sinimulan na natin ang pagbate sa ating mga commenter. We wanted to shout out to my homeboys, mga kapatid. Thank you so much. It is our pleasure to have you in the program. And also Miss Angeline Bugtong, who is one of our early riser, early bird, kung bigyan ng jacket, kung pwede. At maraming salamat po. And syempre, of course, my rascals, Ethan and Elera, good morning, anak, and to my parents as well. Yes, and shout out kay Olanday Rodel na Yes. ito araw-araw din tong andito. Ma'am Charmaine, hello po, thank you. And Carlo Digo. And of course, Mama and Dadudes po sa lahat po ng Taga La Union, Alexa Shane Bilog, Mainot and Tubilio family, Bebe Loves John Mark, hello, shout out po sa inyong lahat. Ayan, shout out din sa Limon family dyan sa Ilocos Sur. And also Fontanilla family dyan sa Nueva Ecija. Happy viewing po! Happy viewing also to those who are watching us on channel 11, 13, 44, 20. Yan yung mga nakita ko kasi nating channel via GNN channel or Highland TV, our YouTube account, Twitter and Instagram account. Don't forget to like, share, subscribe, and ring the notification button para maging updated tayo. And speaking of being updated, mamaya po tumuto kayo sa Luzon Headlines Yes. and News Force North Luzon, alas 6 po yan para sa mga balita update. Ayan, at para mapanood nyo naman ay ating pasalamatan ng NGCP na walang sawang gumagabay sa atin at nagbibigay ng enerhiya. And of course, Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. Siyempre, di papahuli ang TG Home Builders at wala nang aw sa pa! With that, mamaya susunod po sa amin ang boses ng bayan with the one and only Sir Dobby Di Guzman. Yes naman. And syempre, tinapos natin ng Pebrero, ika-2, di ba? Ikalawang araw. Yun na nga. Ikalawang araw na, thank you for correcting me. Oh, Ikadalawang araw ng Pebrero ng big smiles and winner stories. Kaya mga kabalitaktakan, tutukan nyo muli kami. Bukas ang nag-iisang kakulitan, kakwentuhan ng ilaw ng inyong mga puntidong bahay. Ma'am Sheki! Kasama nyo naman sa Talaga na Tawanan, Charles Limon. Siyempre, ang pinaka-cute at maliit na minion in the house, Randy Guzman. Bukas magsama-sama po tayong muli dito lang sa